Mga Kawikaan ni Solomon, Chapter 10. Ang mga kawikaan ni Solomon, ang pantas na anak ay nagpapasaya sa ama, ngunit ang mangmang na anak ay ang kabigatan ng kanyang ina. Ang mga kayamanan ng kasamaan ay walang pakinabang, ngunit ang katuwiran ay nagliligtas sa kamatayan. Hindi pa hihintulutan ng Panginoon na magutom ang kaluluwa ng matuwid, ngunit itinatapon niya ang pag-aari ng masama. Siya'y nagiging dukha na gumagawa ng may tamad na kamay, ngunit ang kamay ng masipag ay nagpapayaman. Siyang nag-iipon sa tag-araw ay pantas na anak, ngunit siyang natutulog sa pag-aani ay anak na nagdudulog ng kahihiyan. Ang mga pagpapala ay nasa ulo ng matuwid, ngunit tinatakpan ng karahasan ang bibig ng masama. Ang alaala ng matuwid ay pinagpala, ngunit ang pangalan ng masama ay magbubulok. Ang pantas sa puso ay tatanggap ng mga utos, ngunit ang madaldal na hangal ay mabubuwal. Siyang lumalakad ng matuwid ay lumalakad ng sigurado, ngunit siyang sumisira ng kanyang mga lakad ay makikilala. Siyang kumikindat ng mata ay nagdudulot ng kalungkutan, ngunit ang madaldal na hangal ay mabubuwal. Ang bibig na matuwid ay balon ng buhay, ngunit tinatakpan ng karahasan ang bibig ng masama. Ang pagkapuot ay pumupukaw ng mga alitan, ngunit ang pag-ibig ay nagtatakip ng lahat ng kasalanan. Sa mga labi ng may unawa ay nasusumpungan ang karunungan, ngunit ang pamalo ay para sa likod niya na walang unawa. Ang mga pantas ay nag-iimbak ng kaalaman, ngunit ang bibig ng mangmang ay malapit sa pagkawasak. Ang kayamanan ng mayaman ay ang kanyang matibay na bayan, ang pagkawasak ng dukha ay ang kanilang karalitaan. Ang gawa ng matuwid ay nauuwi sa buhay, ang bunga ng masama ay sa kasalanan. Siya'y nasa daan ng buhay na nag-iingat ng turo, ngunit siyang tumatanggi sa saway ay nagkakamali. Siyang nagtatago ng pagkapuot sa pamamagitan ng mga sinungaling na labi, at siyang nagsasalita ng paninirang puri ay isang mangmang. Sa karamihan ng mga salita ay hindi nakukulang ng kasalanan, ngunit siyang nagpipigil ng kanyang mga labi ay pantas. Ang dila ng matuwid ay parang piling pilak, ang puso ng masama ay maliit na halaga. Ang mga labi ng matuwid ay nagpapakain ng marami, ngunit ang mga mangmang ay namamatay dahil sa kakulangan ng karunungan. Ang pagpapala ng Panginoon ay nagpapayaman at hindi niya dinaragdagan ng kadalamhatian. Isang laro sa mangmang ang paggawa ng kasamaan, ngunit ang taong may unawa ay may karunungan. Ang takot ng masama ay darating sa kanya, ngunit ang naisin ng matuwid ay ipagkakaloob. Kung paano ang ipo-ipo ay dumaraan, gayon din ang masama ay wala na. Ngunit ang matuwid ay walang hanggang pundasyon. Kung paano ang suka sa mga ngipin, kung paano ang usok sa mga mata, gayon ang tamad sa mga nagsugo sa kanya. Ang pagkatakot sa Panginoon ay nagpapahaba ng mga araw, ngunit ang mga taon ng masama ay paiikliin. Ang pag-asa ng matuwid ay kagalakan, ngunit ang pag-asa ng masama ay mawawala. Ang daan ng Panginoon ay kalakasan sa matuwid, ngunit kapahamakan ay sa mga manggagawa ng kasamaan. Ang matuwid ay hindi maaalis kailanman, ngunit ang masama ay hindi tatahan sa lupa. Ang bibig ng matuwid ay naglalabas ng karunungan, ngunit ang suwail na dila ay puputulin. Ang mga labi ng matuwid ay nakakaalam kung ano ang katanggap-tanggap, ngunit ang bibig ng masama ay nagsasalita ng kalikuan.